tayo ng minimalist cake in a tub. Yes, ang cake natin ay no-bake at ang ating frosting ay condensed milk buttercream frosting. Para sa written ingredients, please check description box. Para sa ating cake, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, evaporated milk, vegetable oil, and hot water. Ang gagawin ko sa ating cake, i-divide ko tapos lalagyan natin ng iba't ibang kulay at flavor. Pero ito'y optional lang, pwedeng one flavor and one color lang. So in a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, baking powder, salt, and white sugar. Haluin lang natin ng mabuti. Ilagay na natin ang evaporated milk, vegetable oil, and hot water. Sa oil, pwedeng gumamit ng kahit anong oil basta hindi matapang ang amoy at ang lasa. Tapos haluin ito ng mabuti. I-divide na natin ang cake batter into 5 equal parts. Ang gamit ko ay medium size na lianera. Nag-light degrease ako sa ating pan at naglagay ako ng parchment paper sa bottom. Kung wala kayong parchment paper, pwede mag-light degrease lang tapos mag-dust ng konting harina. Ngayon naman, lagyan na natin ng food color at flavor ang ating mga cake batter. Ito ay ang ating strawberry cake. Naglagay lang ako ng konting food color and strawberry flavor. Ito naman, lagyan natin ng konting violet food color at ube flavor. Etong isa, gagawin lang nating vanilla cake, so naglagay lang ako ng konting vanilla essence. Ito naman ay chocolate cake, so lagyan natin ng cocoa powder. Ito naman ang ating coffee cake. Instant coffee powder lang ang ilalagay natin. Tapos haluin natin ito ng mabuti. Siguraduhin talaga na ma-mix mo ng mabuti para hindi siya maging two-tone or marbled-like na cake. Dahil yan ang nangyari sa cake na ito dahil hindi ko masyadong na-mix yung bottom. Mamaya makikita nyo kung anong itsura ng cake natin na hindi na-mix masyado yung bottom. And then, itap natin few times to release the air bubbles. At kapag kumukulo na ang tubig, ilagay na ang mga linyera sa ating steam basket. Maliit ang aking steamer, so 3 lang yung kasya. Lulutuin ko na lang yung 2 sa second batch. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating mga cakes na galing sa steam. Isalang na natin ito at i-steam natin for 20 to 25 minutes over medium-low heat. And yes po, ang mga cakes natin ay pwedeng i-bake sa oven talaga. After 20 or 25 minutes, do the toothpick check. At kapag lumabas ito na malinis or may konting crumbs, luto na ang mga cakes. Pero kung basa pa talaga, extend the cooking time and check every 5 minutes. Hanguin ang mga ito at palamigin natin sa mga pans for 10 minutes. After 10 minutes, pwede na siyang tanggalin sa mga pans. So ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo na kapag hindi mo siya hinalo ng mabuti sa bottom, ganyan ang magiging result. Ngayon naman, palamigin na muna natin ang cake completely. Eto naman ay optional lang, kapag malamig na ang mga cakes, hatiin natin ito dahil lalagyan natin ng palaman. Pero kung hindi nyo feel maglagay ng palaman ay okay lang kung gusto nyo na plain ang ating mga cakes. Para sa vanilla cake, lalagyan ko ng chocolate na whipped cream filling. Pero actually, kahit anong feel nyo na palaman ay pwede naman. Itong ginawa ko ay whipped cream na nilagyan ko ng konting cocoa powder. At pagkatapos mong lagyan ng palaman ang mga cakes, mas maganda kung ilagay mo sa chiller ang mga ito habang ginagawa natin ang frosting. Para naman sa strawberry cake, ay same lang, nilagyan ko yung ating whipped cream ng konting red food color at strawberry flavor. And yes, pwede po strawberry jam. Para sa coffee cake, nilagyan ko yung ating whipped cream ng konting coffee powder. And yes, pwedeng chocolate ganache ang palaman. Para sa ube cake, lalagyan ko ng ube halaya. Para sa chocolate cake, lalagyan ko ng chocolate ganache at whipped cream.
Para naman sa frosting, ang gagawin natin ay condensed milk buttercream frosting. I-combine lang natin ang butter or margarine at shortening. Ang gamit ko ay margarine. Ito ay softened pero malamig pa rin at firm to touch. Kung ayaw nyo ng condensed milk na buttercream frosting, pwedeng gumamit ng kahit anong frosting, gaya ng whipped cream frosting. I-beat natin ito sa number 2 na speed for 5 minutes. And then gradually add chilled condensed milk. At lagyan natin ng konting vanilla essence. Tapos mag-frost na tayo ng ating mga cakes. Pansin nyo yung ating cake ay maumbok. So ang gagawin natin, gamit ang ating frosting, pantayin natin ito. Sobrahan mo ang paglagay ng frosting sa ibabaw. Tapos spread mo yung frosting until ma-even ang surface nito. And oo nga pala, naglagay ako sa ating plate ng cling wrap para hindi ako mahirapan sa pagtanggal ng ating cake mamaya. Ayan, tapos na tayo mag-frosting. Ilagay na muna sa chiller para mag-set ang ating frosting. Eto na lang ang natira sa ating frosting. Eto ang gagamitin natin sa pang-decoration at pang-sulat. Kung kukulangin, dagdagan na lang natin. Ayan, hinati-hati ko na siya. Lagyan na natin ng mga kulay. Ang naging problema ko lang dito, since yung kulay ng ating frosting ay light yellow, so yung expected ko na kulay ay hindi ko masyadong ma-achieve. Gaya nito, gusto ko sana maging sky blue, pero ang nangyari, parang naging turquoise yung kulay, or parang naging blue-green. So kung makahanap kayo ng margarine na puti talaga yung kulay, mas maganda, pero kung wala, pwedeng gumamit ng whipped cream na lang. I think okay din yung Whip It na brand, yung walang butter, para hindi kulay yellow. And yes, pwede ka magdagdag ng food color until ma-achieve mo yung gusto mong kulay. And yes, pwedeng 1 or 2 colors lang ang ilalagay mong pang-decoration. Ngayon, mag-decorate na tayo. Ikaw na ang bahala kung anong gusto mong look ng iyong cake. Mag-smudge ka lang, tapos color combination. Pwedeng mas manipis yung pag-apply. At kahit anong stroke ay pwede, ikaw talaga masusunod sa design. Sa pangalawang cake, eto naman ang ginawa kong design. Sa third cake, gusto ko sana yung parang galaxy or medyo night mode na cake. Kaya gumawa ako ng black na color, tapos nag-combination ako ng white at indigo or violet. Pagkatapos mag-decorate, ilagay na muna sa chiller para mag-set ang ating frosting. Ngayon naman, maglagay tayo ng dedication or short na phrase kasi maliit yung ating cake. Pagpasensyahan nyo na yung aking penmanship dahil hindi talaga maganda at nanginginig yung aking kamay. Ang isusulat ko lang dito ay I love you. Or pwedeng God bless, good luck, stay safe. Or pwedeng move on, let go, goodbye. Basta kahit ano, kung ano yung i-request ng client mo. At ang mistake ko, naglagay pa ako ng parang black na highlight. Okay na pala nawala. Or dapat baliktad. Para naman dito, naisip ko good night ang ilagay. Again, kung kukulangin sa buttercream, gumawa lang ulit. Pagkatapos, i-chill na muna natin ito kasi mas masarap ang cake kapag chilled. Ayan, eto na ang ating trending na minimalist cake in a tub. Naglagay nga pala ako ng mga sprinkles. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So hindi ko alam kung saan dito ang ube, ang strawberry or chocolate or vanilla. Sabay-sabay nating malalaman kung saan ang alin. So, sisimulan natin dito or dito. Dito na lang ano. Sige, dito. Kita niyo pa ba yung ating cake? Ah, baka mahulog. Ayan. Oh, ang ganda. Oh, tignan nyo. Etong ube. So, eto yung ating ube. Oh my God, baka mahulog. Wait a minute. Teka. Ihuhuk.
Ayan. So, ayan siya. Ayan. So, kitang-kita nyo yung ube halaya. Ang sarap niya. Alam nyo, ang sarap ng ube cake natin. Meron tayong full na recipe ng ating ube cake. Tikman nyo yon, ang sarap. Moist. Ang sarap, parang gusto ko pa ng isa. Pero tikman natin yung iba. Ang moist niya talaga, hindi talaga siya dry, promise. Ito naman ay I think coffee. Maria. Okay, nahulog po. Sayang. Kuha tayo ng isa pa. Ay. Sayang yun ah. I think ito yung ating coffee. Yeah, coffee. Coffee po siya. Sayang yung isa nahulog. Ayan. Ito siya. Ayan. Manipis lang kinuha ko. Oh my. Sana hindi mahulog. Ayan. Ang moist. Coffee ba? Ang bango ng coffee. Sarap. Sarap ng coffee cake. Sunod naman ay ano to? Oh, chocolate. Ito yung ating chocolate. Wait. Para makita nyo. Yan. Oh. Ang moist. Gustong-gusto ko talaga yung cake na moist. Sarap niya. Tapos yung ating condensed milk na buttercream, bagay sa lahat ng ating cake. Sarap. Mainit pa kasi. Sunod naman yung ating ano to? Strawberry. Here you go. Wait. Ayan. Ayan, strawberry. Ang bango. Ang sarap. Parang lahat ata ng cake natin masarap. Actually, lahat talaga ng ginagawa nating cake malinamnam. Kaya, wala akong naging problema sa cake. Ang sarap niya. Again, pwedeng isang flavor lang ng cake ha. Ako lang kasi para, alam niyo yun, meron tayong iba-ibang flavor ng cake kasi nga, ang focus natin talaga is yung ating minimalist na cake na style. But then, sabi ko, parang hindi naman, parang boring yung ating cake. Iba-iba yung flavor na gawin natin, bawat cake. Kaya ayan, meron tayong 5 iba't ibang flavor. Sarap. So naman, sure na ako na vanilla ito. Oops. Wait. Yung ating vanilla cake na may chocolate na whipped cream frosting.
Teka ha, kung walang ano, kung walang masarap din kung walang palaman. Pero, mas okay kung meron. Pero yun nga, kung ayaw nyo na may palaman o gusto nyo ibang palaman, pwede naman. Kayo po ang masusunod. Kasi di ba kayo ang kakain. Tsaka kung ano yung request ng customer ninyo, yun din masusunod. Ang sarap. So, ayan, binaliktad ko para may idea kayo kung ano yung itsura niya kapag na-cut natin. So, ayan siya. Ito yung ating vanilla, strawberry, chocolate, coffee, and ang ating ube cake. Ayan. Masarap siya. Nagustuhan ko talaga. And again, sa ating frosting, pwedeng gumamit ng kahit anong frosting. Basta basta yung mga gusto nyo, like whipped cream, or boiled na icing, or yung instant na mga frosting, gaya ng Whip It, or ano pa mga brand na yung mga instant, yung mabibili lang sa baking store na parang hindi mo na kailangan ng maraming ingredients kasi nga andun na siya sa isang pack. Kaya madali lang, tsaka stable. Masarap din yung yung sinasabi ko sa inyo na Frosty Boy. Gustong gusto ko yun. Teka. Ang sarap ng ating ube na cake. Nakakain ko yung pearls. And sa design, kahit anong gusto nyong style ay pwede. Kagaya ng sabi ko kanina na, alam mo yun, combination of colors, mga smudge lang. Alam mo yun, parang yung iba nga parang naglalaro lang. Pero syempre, wag yung messy ha. Tapos yung parang yun, overlap ng mga colors. Kasi kapag nag-overlap sila, lalo na kapag hindi pa siya nag-set, yung para bang meron silang kulay na kinikreate, yung ganun. Tapos, ayun, yung parang rainbow din, and pwede mong lagyan ng kulay ang gilid ng mga cakes. Pero ako hindi na ako naglagay, dito lang sa isang to. Tapos ano pa, ayun, pwede ka maglagay ng sprinkles. Gaya nito, naglagay tayo ng pearls, white siya, and then meron tayong sprinkle na pastel ang color, and ano pa, kahit basta bagay. Pagdating naman sa dedication, or yung mga short phrase, syempre, kasi nga maliit lang yung space ng ating cake, so, mga konting words lang siguro, or depende kung gusto mo maliliit yung pagsulat mo. Ako kasi parang hindi ko kontrolado, hindi kasi ako sanay. Kaya kanina talagang parang nanginginig ako sa pagsulat. Mga short phrase gaya ng I love you, God bless, or love yourself, or ano pa ba? Pwede din na wag mo na munang lagyan ng mga sulat. Pwedeng ganito na muna, mag-smudge ka muna ng mga colors, and then kung may order, tapos tatanungin mo kung ano yung isusulat, tsaka mo na siya lalagyan. Like siguro happy birthday. And uso din kasi ngayon ang cake in a tub na cake, kaya yun yung ginawa natin na size lang. So para alam mo yun, parang gusto mo lang mamigay ng cake, so pwede ganito yung sizes, diba? Hindi na kailangan bumili ng malaki kasi mapapamahal ka pa. So, eto na parang gusto mo lang magbigay, tapos may mga wordings na kaya mo yan, yung mga ganun. Tapos, eto lang, ipe-present mo siya sa cake. And gaya ng sabi ko, mas madali siyang mabenta kasi nga maliit. Mas, kapag vegetarian ka, pwedeng ito yung cake na ibibigay. So, eto naman ay sample lang naman. Alam ko na mas magaling pa kayo sa akin mag-decorate, magsulat, at mag-bake. So, pwede na gumawa talaga kayo ng sarili nyong version. Pero, masarap yung ating cake. And kung gusto nyo naman na malaking cake siya gawin, pwede syempre. Kasi parang, pwede din mga ganun lang kalaki na cake. Ito kasi maliit talaga. Kung maliit na sobra, okay naman, cute din. Pero yung pag sa words, parang hindi ka na masyadong makakasulat ng marami. Pero cute din, no? Maliliit na mga cakes. Ito parang mini na din, pero may mas mini pa nito. So kung gusto niyo talaga na
maliliit. O pwede, no? Yung parang souvenir nga, no? Giveaways na mga cake. Pwede ganun kaliit din. Kung cupcakes naman, pwede din. So, depende na yan sa gusto mong style. Tapos, i-decorate mo na lang. And, pansin nyo, hindi yung microwavable ang gamit ko. Kasi, mas mura ang clear packs. Kaso lang, yung clear packs na ginamit ko, mas malaki yon. So, hanap kayo ng mas maliit. Yung 500 ml. Hanap kayo sa Lazada or sa Shopee. May nakita ko. Actually, mag-order din ako kasi wala na akong ganun. Malalaki na yun nasa akin. So, sayang din. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Trending siya ngayon. Hindi ko lang alam kung kailan siya nagsimula. Siguro mga few months na din. Tapos parang dito sa atin, bago lang. May nag-request kasi. So, sabi ko, sige gawin natin since parang ang cute naman talaga niya. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng bawat cake. Individual prices na ng cake ang inilagay ko. Kasama na sa price ang 500 ml na clear pack, yung paglalagyan ng cake. Pwede mong ibenta ng 130 to 150 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang birthday cake ni Miss Rachel. At meron siyang red velvet crinkles. Eto naman ang cinnamon rolls ni Miss Shella. At meron din siyang birthday cake. At eto naman ang birthday cake ni Sir Limuel. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Salamat talaga sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!